Si Shoei nabitin sa one cutlet. Humingi pa sa video. Eh, nag-one cutlet lang si Kuya Dylan. Kakakala niya. Tira lang si Shoei. For sharing pa siya or something. Order kami dalawang pizza. Tsaka dalawang. Kung bumili 600. Oo, laki na difference. Eh kaso lang, ganun din mag-a-add ka.
Nagsasayaw sila ng motor.